Ayan. IEEE, tapos kay Miss Arian and Richard De Belen po, family. Thank you po sa lahat ng buo ng IEEE family. Thank you. IEEE family. God bless po. God bless. Gusto ko yung Tapos lang po namin Tapos na yung vlog namin. Ayan. Salamat po. Ito po. Isa sa mga kargador natin. Ayan. Yeah, boy. Thank you. And ito po yung bagong yung Isip namin, madam. Yan yung madam namin. Salamat po. Okay. Thank you po. Salamat. Sige na. Ayan. Sa mga masugid nating Salamat po Yes. sa mga masugid na dapat silang nagtatapatan. God bless you. Oo nga. Galing dito oh. Sa guest namin na ganyan. Selfie tayo. Pili mo yung selfie. Dito ka. Pwede ba yan? Sama ka oh. Dito ka dito. Para marami tayo. Naka-video yan. Naka-video na yan. Naka-video pa lang. Pabidye.